Namay ko na lang stand. Nah, ya ulukan tun.
Tumito nagtaga ko sin kaya siya nakapo. Tumito ko rin naman nagtag na sin kaya siya nila ko. Baros na ba siya ba? May napito. Dapat naman na rin para naman. Biya natin. Ikaw eh. Meron ba? Tingnan si silpin mo. Start na. Uy, hindi. Ari ka ba ba? Salam ka kasi kung nagtagbang. Ano nagtagbang? Kikita na san. Salam ka kasi uno inagabang. Kasi masuok to din pag video mo. Na masuok ko din pag video. Amin kain na rito ha. Salam ka kasi Maka bayan pamado aja manok live sini. maluinggot yan. Kasi palayo-layo. Para yung pagulin. Palayo-layo ako na lang sinyo na. Para yung pagulin mo yung kain na ito. Oo.
Ito ko. Amo ni. Ang mataba ko na nakabarangay niya. Oh, berarti Tigid lumin live. Tigid lumin live. Tigid lumin live. Kan? Tigid lum. Tigid lumin live. Tigid live ko na. Tigid lum. Parito ang ito ilaw. Usog pa yung bisara yung kuljulas. Parengan na. Ako ni anti-anti. Nabian. Kan? Pay kadigara. Pare apa kang ito masawari? Uy, sarang di. Sarang di yakin. Pinabanog na ko. Lawin natin mikidlom. Tigid lum na. Sino na kita live? Gam na kakasim magdung Sino na balik? Ano sa jape na? sandakan sa Arriba. ano kakasim paggabang yan. Upat sila naglilingkod. Gagandilan upat sila. Tigid lum na. Tigidlom in live. Na tigidlom ko no long sinyari. Tigidlom in live yan. Okay. Pila ibulan. Yang bakit tayo Kasibat Ari ya. Ari kan ikan. Ay kada ari. Uy. Kita yari na papalayuan. papasokon niya yung balik. Uy. Local ko. Basta mo may live. Kain yan. Ano yung banos pangaso? Paglimpalimpaw na buha, taas mo lang. Ay, wala ko yung Pwede bilang magkatawa. Di man dyan magkatawa. Nabian! Ha? Kita nagkanggal yari. Paso ka ba uto? Nakain yan kuno. kasi sa yung pag-ulin mo di mo pag-prepare mga kuan niyo ni lamisan niyo ni kato. Oh, pala. Lingkod ba ka? Dito ko lingkod ah. Oh, hindi na wa. Ano pa rin pag-ulin mo? Na nagsahaya. Biyan, sarang na biyan. Magkuloy, magkabata. Yung kaya budin mo tapos. Ha? Yung kaya budin mo tapos. Kira bali ditambah hari di kota Sungguh itu. Ito mo yan, ito kota Sungguh kurang yun. Dari mga kasi AJL. Bapak, siya bapak. Dito ko at Yan, nanti ko terus. Andik mo. Igbesap. Kalau yung kauyan ka.
Isa ini maubos di alaw bang magorgan. Malayo ba ko? Pala pa yun ang kopa ini. No, di na makuha. Jenis ning comment sin daw. Mada karaka. Anak. Makan naman. Buhay. Kopen timbak yan ah. Ikaw na nabantog ng impor. Hayang pagkakaw ng asupari halapal matulan. Biyak ko sampantong kay Mudunay kabalik-balikan. Pagkakaw ng asupari halapal matulan. Di orang milara. Dahil pamusihan Ari
Kawai, simuling katan, jadi kita nagtanggal akapiutan. Sulung tasadya ko yung kay pangusiatan. Mataas paid, babae. Una pag-adyasan. Ano pag-adyasan na? Magkano sa namin rumah? Nasa di maluk. Amo na ba rin katagian di ba? Baya may ka ko wala ko mungu. Amo na ni katagian dito pa ba to? Ang kanila ni kakuanan. Zero saja. Balisan ko. Libasan. Makumahan sa lubuan yan. Pagka kita'y naglanggal kapag kapangan, ulong karayos mawalis ng kakampungan, di na ako magsipog do'y di na magluman. Ako'y nilipang usihat ko halapan duman, sa wakyatan o kaumat ko paluman. Kunal kakao do'y namin Nah. ay matay ma. Makain hangin ini magkukusok na. Anak ko makusyate mo ina. Makan kado. Kita naglagali nagsama-sama.
Iba nila gusto ko linga-linga sa bunal kain suy-suy ko yan nabituanan na. Wala. Nakaingat ako'y dito hagan dami na. Nang suy-suy sa tayo sikain na. May ito na ko mag-isuy tilang na. Sungan tawa po nun. Luhay. Nakulang na lang ako sa malaki ko Wala pa pinilang na. Biubulog ni lima sinagulin. Pareyon ta. Ginawa na ka. Atau nagkomenta tapos. Ang utak ko sila sa Ikaw magtangkog. maluway naman. Ay mo na. Naiwa. Kapatid. Ayarinig ko na. Bituanan biyak bahasa asal teh tunai ini nang sumpa bihau takwan singku kuhan di banda sususa Pagka kita nagpitingan ni Karayaw dahol tayo pagkabang tayo pamadlaw una-una ko pangingat ko sa bituanan na kau ahangkan na rumini may takot kau yain pangatayan ko kayo yan naghahanggaw hangkan na tol inatuloy iusihat na kau bangsa upama bituanan mo'y nagkalaw-kalaw biyak ka pwede makahati na ka
Di ba di siya mamalang? Di siya maingat langon. Wala. Bumili na. Sumubli. Bumili lagi sumubli. I-live tawang tumangis. Video na yan. Kaya kanta live. Diba? Tirakan si limangan basi. Tayo bawa ikan to pansipak. Uy, nawagata naman tarin to din na. Relax na mga guy. Ganap pa. Marami pa mga people. Oh. Hindi people mo ron. Di ba di? Sumubli ba tayo? Sumubli. Di ba di? Di. Na. Likod ko. Duduk. Duduk. Di ano yung team nagmalayo. Duduk. Duduk. Ano ba yung nama ini? Hindi mga ano yung tumar. Ya ako sa panton problema. Bang pag-ingat ko bukas na kamo iban pa na. Nakuhuna ko na kay yan kain na. Pag natanong ko tungkol pa kamo bituanan na. Nakatakaw inaduday si Nasuna. Nakating ako sa tinasawa ko biyugit ko na. Paga mo na. Pagkakite, naglanggal yan nagsingit-singit. Ay mo man, tayo maarang pamasakit. Ininiw kong tuod kawaon tamaging gitigit sa tamang kaugyaw kasan na way lipit. Kung takaw dahon magtikstik. Takang kunal na bukas kamuwi nalipit. Ay pang matsabtay mainipang at ay sulakit. Ribesan kabibihan mangublit-ublit sa pulo na kuda kung takaw magtikstik. Namaga mo na pagsamong si Babayron.
Di na ba ako makatimang yung mahulog? Di magtuna ah. Pati siya pataas ba? Pila? No, pwede may bayan naman sila. Oras ang bahay ng pinagkalasanhan. Paano mo lang punta ko? Para. May pag-asa ito mga sida. Ito masipo. Okay. Okay, may pina. Kaya ko wa. Balik to wa. Masaya naman po. Uy! Dapat na jawab. Uli-uli. Ano yan? Pagka kita, hiyari na nakapag kita. May kita, magpungila, hirayang galing. Magsab ka mo marumay na kuta, maligaya. Uy! Sa upang mga kita biyan magpaya-paya, maligaya jugay. Ay man kau magpayta, magsinhod ako. Pagkakita ng nakaliri, hakatakunan. Uy, takao tubaran, hirayang galing. Waira kasimpan, maligaya sa wak. O pababag takaw kabayaan, maligaya. Kung kau dararapan uy-suyan, masirudang. Oh, suna, kami asin awal daan. Amunain, naglatangray, kabiaksaan. Pagkakamun na bukas na magtailan. Kami at tumakabak, suway bukan diyan.
Pangalay ikaw. Eh, padyan na. Basta magduda ka may babaybihan. Badya-badya mo. Ako paro. Imay tatako mayo. Luwa ka mo kayo. Walang punagpana. Ako na kayo si polis. Kuring nagkato. Ang naigit daw may babaybihan. Maywal. Kasi ba ini pamanya pa? Oh, ah. Ay, ito magugpa ko to. Maywal. Di marapat inakal, tingin na tulay. Ay. Winiin, babaiman tong lakalang mong kilay. Ay. Lahat ko, masimin ako. Manuiso ikaw, hilatag umihan, pamakay-makay. Yan na inadayang. Masukong kuyen na juday. Manuiso na makusya sa mga. Ayaw mo to, ayaw mo. Kamay-kamay. Sunagon! Magbaybay lo kuwang ako, magpakalaman. Ay! Stop na stop. Di malaplong pulway na mitwanan, hinda nuday. Mapulong magpakalamay manapuyan, ang patulay. At tawa, batul mapunay. Makaya sa ko, makaturatur, di taas pa. Kaya ingatan mo naman kaway nagatong sadya. Uto. Makabban ko rin yan. Tay na may maray tagda po. Anyway, come on. Nagupak niya. Ayun, pesaran. Nagamulan ka mo. Kita magkaroon ng parayawa kataw yun. Pato ka naman, bato. Nabi. Pagkakaway yan,
minijurusin. Ay. Ay. Gaway panjang long. Gaway panjang. Ay, ikaw naman lang. Ay. Ora, sa pasig. Ay, naap. Nasaan ko rin. Ay. Ay, ni sini las moto. Ya, gelong. Marapat, malingkat, mamagi. Tingtag na, mapanay ko yan. Mangis mo rin. Ando, daya. Pasaw tabang dumubon, di ka maglagi. Ingat ka sa kung pinagkantabiya-biya, hindi mo mabay. Nagamot, hindi sa matagi. Ando ko ni ando kayaman. Ay, lukuso. Lukuso na, lukuso. Ay. Kuha. Salam mga pinig sa pula ng gaya. Gusto ko lang na Na. kaya unalan. Biar tayo na kobi. Nabi, ayaw na ma-eggs, be. Para isip patama mo na sa room. Pahigan, Babs. Pahigan na, Babs. Kinin! Pukul lang o pagkasilahanan mo. Gusto walis mataon, karo-karo, iniwan, mayaklasan, makuso. Allah. Mayataan mo to. Tanong mo kung marurok, imbuyan, passport. Ate niya makikinir. Passport, may license. May license. Kung siya may passport, may passport. Tasbud. Hindi ako gihap siya mong biyato. Biadok tulong, ha? Ikaw lang mag-istorya mo kung sa pisalaman tumalit. Ikaw ay makahati. Isa lang bukong malalimong titiman na gati. Allah. Ay. Lagi nang office.
majawab. Klaro kita. Uy, limitin na niya. Kalian ni, ako nung tempang history. Naman ba rin magkabit? Kaidan, kaidan. Diban pamaino mo, kawaran dari piti. Uy, walimis, uy, walimis. Eh, mo, pagpapari. Kaya buluwi, kaya buluwi. At kita rin magpali. Bisan ba? Pagkakalayuan, ay ikaw istoryahan. Basari kabayan. Ini ay man kao amahan. Sabang makita biya kamu lalian ingat kau ini. Ini samay biya kaniudaran hapagling yan. Ay! Lili lalala. Lili lalala. Ay! Engineer Almaris. Nabi! Nah! Passport pa, bulog pa. Samay natisap. Dia masap tak kagat yung sa pulau. Oo, passport. Siya, umaylig pa mag-chicks. Maganda sa kuya. Ah, naginang pa-upis mabulong. Ayat ko na. Yang maligat ni. Allah. Bataong paruwi. Pagwa. Sabi. Patihan na yung balungo anak. Allah. Umlaw di. Siya. Ah, puti. Enam na ka, Abs. Nih. Maglamay na isa. Maglamay na, Abs. Ya, udah di bawah dia lah, Bang. Ay, tayo.
Hala. Di na ako'y hukon. Tangkan ka o pakapatutiban, tukon ka o pakutol. Ito ahang ukon. Bisan palisumrong ko. Di mo ako may utong tumasarin pa may mekan yung utong ay paglukuso. Ari. Ito na may bisa.